Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Marvin. Dear Manong Nemi. Aningan ang nagsakit alak amen kan sa gabaen Manong Nemi. Kananyan nga nagsaem. No ti may sang ipatpatig mo ket mapukaw mo. Tay tulayan gamit arwaten. Ay ayam kumano ubing. Numapukaw mo dati ay ayam. Ta adamangala, adamang takaw. Uno saan ket malipatam, iti pangipanam. Ket samunton nga masarakan. No ay ayam dati nga nakapatig. Nakasaksakit no mapukaw mo. Agsangsangit ka. No labsam ti agsaw kas lakayat mo maten ti matay. No adarat ti pumusay ng ipatpatig mo. Nangro ngatan Manong Nemi no saan mo nga ikaskaso. Kasaladin mo kay kayat. Iwalin-walin mo lang. No adamang ted kumagit tipayin, di mo kaya. No saan ket no madalapos mo ket no makita mo ket malabsam ket iwalin mo pa akugtaran. Ngayon ito na saan mo nga makitkita. Nakaw, kaslasap sa pulang beten. Nadakadi kastang harik na ti may nga tao. Una padasam ka din day tama Manong Nemi. Mapukawan ka tinapatig abanag. Uno saan kat makitkitam inton sa mong makitkitan kasapulang met gayon. May sakmet kadagitikan kanayon nga dumdungay kadang buy-buya harating ang programa Manong Nemi kadetat kapunan no apay nga naawisak tapno ni kastagat iburay kumad na tiyo pakasalitaan ng jaktupulos malipatan. Tabarbaren ko nak no adamat maited na adal liliwaken pagsarmingan ti biyag nga adda kita maited na nga balaag nga santay nga araramiden uno saan ket aramiden tayo. Yung sakbay ti amin nga nakirugi kablawang kayo itinaragsak kinagasad yun di Tanemer Studio. Dagiti pantak nga dumdungeg, dagiti OFWs. Kastamatan nakangkronan na keng Manong Nemi nga sikat agruurnos. Huwain kadagiti maibasa ken sikat imang tedbiag kadagiti pakasalitaan. Nembag ng oras tayo amin kakamsat. Kastamang nga rugyak, dito apakasalitaan. Siyak lang idin Manong Nemi ti awang pa'y ti asawa na kata kami nga talungag kakapsat. Burde ka. Dua nga inauna dagiti kakapsat ko nga babae. Siyempre, impanaw dagiti lalaki nga asawa da kada dandan ti kabukbukodan nga balay. Kat siyak lang tinabati iti ayan da papake ni mama. Adanak man tin iti girlfriend Manong Nemi ti patpateg ko unay-unay nga iso da ito ni Estela. When? Ni Estela Manong Nemi namamukisuna ididamok iti agtrabaho. Mga opisina ka mga duwang sa balit pang opisinaan. Nakayatak tayo sulay nga talaga ti pakariknak ti ayat. Idadak ti college Manong Nemi adu di babae nga mga parparipirip iti riknada. Ngayon saan ko nga dahil kaskaso. Saan nga gaputa sampay lang arumbeng ko mga makinubiak. Ngem, gaputa talaga nga awan ti mariknak nga ayat iti may sa katakwada. Ngem, di, tagsabad ti dalam mi ken Estela. Inayat ko, agpinpinateg kami ti pudno. Iso ti first love and last love ko, siyak ti first and last love na. First year anniversary mi, edi impainan ti amin-amin na kanya. Manipod mo ti din Manong Nemi. Tunggal ag-date kami, mabang ka magpampas iti hotel. Kayat ko idin Manong Nemi agsikog tapno ikasarkon, nga magkunkontron. Agaga, dimtang ti second year anniversary mi Manong Nemi, nag-date kami manen. Kaslakang kanayon kang barbaro ti ayan. Agaga, na dimtang ti may katlo nga anniversary mi Manong Nemi. Nga ti pa nag-date mi, nagtulag kami Manong Nemi nga pagtulagan minton ti kalay sami.
Idi sumuno nga bulan, uno ti kaning kadua nga bulan. Nanagsakak kang rin iti tangal daw, tinawagak ni Stella Manunemi, kinablawag ti happy third year anniversary, sweetheart. Kastangat kang ka. O, date naman rin. Sa dino. Kas iti dati. Iti beach resort. Okay. Dagasan kanto dito obisinam. Sa tanto kuyok ng pamyanan. Pero dumtengen manong name iti malem, excited ak unay. Nung mabalin lang kumagat dumtengen ti alas 5 tap norumaro kong tubisina. 30 minutes before 5, manong name ni paknikon di kiti gamit ko. Imasadag kadyak manong name ni Raquel. Palasang nga kaopisina ak nga di pailangan madlaw kung anda nalimid apa nag-crush na o panagayat na kaniya. Well, nung kumamot awan ni Stella akit, mabaling kumot siguro masusuruan nga ayatin dito nga babae ko na. Nung mabalin lang kumakas kanina do mga pagkaduan dati puso daang saan? Jack maaramin. Hello, Marvin? Gumangganat ka? Amok na apa ila? Tapay. Ito na ito nga daw ti anniversary kin Stella, di ba? Oy, may ka manon nga tawin. May katlon. Di ka pag-asawa? Pagtulagan mi nga ro ti kalay sa amin. Well, happy third year anniversary. Kinuna naman nung name kinandjaya na tadakulap na. Inawat ko man. Di makadakas manong. Ginuyod na kat naapara ako pagkang ko na. Uy, sorry ha. Di kami magawid ang trick na. Raquel, agkasar kayo gaya man kani Stella. Pagtulagan min, baka maybe next month o the other month. Awan to ti partek. Kaya, may sakan doon ka na kita abay, secondary sponsor. Hampat nga rin nga mabaling nga si Katiya. Maid of honor. Gamata siguro, ni Stella tagpili, siyempre. Congratulations. Naragsakak. Para tiragsak yung kini Stella. Aping nagkasta ka lang makalwa. Awan? Sa bagay, obvious ba? Makasapol ka sa bali. Nilito. Bakit? Bagay lang na balasang. Oh, sus. Gwapo man nilito ah. Simublat nilito manunemi nga kaobisinaan mi ngayon masidag kanya. Pauna yun ti babae. Por? Ha? Pauna yun ti may isang babae ko. No talagang agpatpatay kang ka. Isot mang ipamuspusan. Ginuyod na kala. Kat napaarakop ka kang kwa. Nakita mo. Salutsutin pa lang mo. Abi naman nga tumututo pa na ya. Ada ni Estela. Date mi ita. Third year anniversary mi. Amok So nga gumangganat ka. Pagluganan nyo nga ang date. Baka di kotse na Hapay. Idagas ko di talyer di kotse pare. Madlaw ko nga. Dabarborobot na. Masapo lang patarimaan ko sigod. Mga nung kumaro. Okay. Good luck nga rod ka na kayo. And ingat. Apenda pa sa room ng ingat. Okay, take care. Ag-travel kayo, mapangkay tayo dayo. Di gananad kayo lang. Si Kamet, kaslada kayo mong sawin. Awan tiket ko nga sawin, Marvin. Gagangi lang ang orin na hangking agdate. Agawid ka, ag-drive ka. Di ingat, take care. Apay hangin baga data ni Raquel. Hangin baga Basta good luck, congratulations ko na. Iso na lang tum-tum-tum-rim di kitiluwa na. Pasok kami na. Kamas pasok ako. Ba't nga kayat sikat kayat na, Marvin? Eri rumara kong tipisina manon name tinawagak man ni Stella. Sweetheart, madi dati ko check. Dagas ko di talyari, batik. Inaktulatan ng timol. Gatang ka na sa pulan ta. Satan to, sakto dumagas dito opisina. Basta orahin na. Okay, orahin ka. Di ka ako nagbaybay ka. Saan nagbaybay ha? Magagaran ako na yung makadaanan sa beach resort. Tapos nilikas nag-celebrar tawanin, sweetheart. I miss you.
Kasi nga rin tinaramid ko manong naming dagas ko, coach sa Italier, sak naglugang naman iti mall, nag-shopping, naggata nga kadigit kasapulan mi, mainom, red wine, pulutan, pangrabiim. Adan nga guro oray, manong naming Stella iti parking area, at opisina da, iti abay ti kotsena, iti makadano na. Linoktan na ti compartment ti kotsena yung kargak dito, iti ginatang ko. Happy anniversary. Once again, sweetheart. Ang data ti publiko. Dito sumrak dito kotse. Siyak tag-drive. No. Siyak tag-drive. Siyak ti lalaki, siyak tag-drive. Oy, kotsek na ito. Diyak kayo di pasublat aging kaadaan. Sa bagay, awak mo tindi ugalim. Di mo pa'y pulos impabulod kanyak ti kotsem. Alaga, diyak kayo nga sa bali ang manggamit ti kotsek. Naanadak. Kas makita mo, kas lakar barbaro kang kanayon. Sige, inta ka natin. Let's go, sweetheart. May sa close in cottage, manong name ti inokuparmi. Naginom kami, nagpulutan, kabayatan nga buyain mi manong name ti panag-linek, panagpakada di init. Kabayatan nga buyain mi manong name di pulos mauma nga daluyon nga umagek iti kadaratan. Numanan ni bagakyan ko na. Di ba nakayat ko kat kaslakarig di daluyon? Tsak to pulos mabanog. Nupay ko nada nga anta ka no mabanog nga ayat. Ngem siyak, santo pulos nga mabanog ti ayat ko kayo Stella. Kastak met, aging ka nga dadanong ti baybay. Awan to pulos ti panagbaliw, ti panagahit ko ken ka. Marvin, you're my first and last love. And I love you very much, sweetheart. Nagsinsinubo kami, nagpasaklot isuna, manong nemi, painuman painumakmat. Numana naglanang digri bibi. Happy third anniversary, sweetheart. Saan danton nga fourth anniversary, itayan na yata. No, di ka angayin tanton ti first year wedding anniversary. Inton ka, no? The other month. Inton maminsan pa nga bulan. The other month. Tapos di kasta, may saganan ta na laing. Okay. Orugyan ta nga din. Ti ana, katarugyan tan tuminom, na yun ang tapay tinunim tatabay pimpinas ti romansa. Nagpapas ka ni tiragsak, kada di nga rabi, manunami, kada di nga sardam. Malpas ti mo na nga rikos, tulumit uminom, kabayatan, manunami nga da kami ti kama, inom kami. Sa bali naman magigupak, manunami kang kuwana. Overnight kami, manong name ito dahil binayadan mi. Hindi medyo na, may ibibus mi ni takil nga red wine, manong name kahit minti maturog, gabat makaturog ka. Nakaturog ka siguro sa bugman nga minutos, hindi ring enak ni Stella. Abay, masabol nga gawid ta. Abay, timawag ka niya, dapat pang ni mama. Emergency. Anong emergency? Ada problema ni June. Tikapsat ko. Kat, entong bigatan na. Pagkawawidan na kon. Naskan ka nung siya ti makisarita tapos nagkasaya. Saan nang ituloy ti pangkip na? Ada problema ti ating ko. E di tawagan. Di naman kaya't nga alain ti cellphone tapos makasarita ko ma. Sweetheart, no kahit mo nagbati, mabati ka. Habi ko magbati kasi siya. Intang araw din. Itulungan ako na mangukon ka na kita. Gamit na. Siya nga rin drive. Ano nga siya? Sika? Ano nga sika? Siya ka? Baka no, nabartag ka. Medyo ba ulo aking okay lang. Awan ti pagdalaga, kayak. Di na talagat na siya tag-drive, sweetheart. Siyak. Di mo ni papilit pa, basta siyak.
Kada kami iti unek ti kotse manong nemi mapaan kamin. Kalpasangan ipakadami manong nemi daking ko katikay nga saan kaming overnight. Siyak tag-drive, please. Makulit ka. Adak lang aro dito man nobela, naganda rin intan. Manong nemi gabot ka sila gumangganat ni Stella na pataray. Sweetheart, agananad ka. Ako pagdanagam. Baka makaturog ka. Baka sikat makaturog. Iturog mo lang. Ringin ka ito no makadanon tayo di balayo. Idagas ka di balayo. May idagas kamit. Kaya nga talaga. Kaya. Idabong nga rin aircon. Apay. Ako po air talangin. Ikadabong aircon to openin tayo ito yung tawa. Tapos nyo kastakit napipintas. Ano napipintas? Wandap na daangin nga mang dalapos kang gano'n makaturog ka. Ngam na ta aircon nga eh. Kasalsalita na klatan. Sige. Pagsalitaan ta, di kasarta. Tapos saan ta nga makaturog, okay? Kaya nun ko nak, manong naming ang gapot siguro ta na barte ka. Kasalsalitak ti ko nak, ti bagbagak ni Stella. Yung pagkamunta kasladya ko, napupuutan, nakaturog ako manong. Nakaturog ako manong naming gapot ti barte, ken puyat ko, nakaturog ak, nga idi-agree nga, nakiktutak. Hadakit yung ospital. Ni mama tibang banbatay kanyak. Agkuti. Jak mo kuti. Mama. Marvin anak. Gawa na kinabot Diyos na karingkan. Mama. Agtagtagay na pagkadi. Hanggang agtagtagay yung anak. Wanang naggapo kami kani Starlight Beach. Emergency nga. Agawid ka po tada problema di balay na. Numampay ang gobernet kam kumakas impakadak ka na kayo. Iti dalan siguro nakaturo ka. Ape, dito yakmat nga nakariing. Iti hospital ka. Ape nga jak magaroti may sasakak ma. Na-aksidente kayo. Anya? Naidong parti kotse. Ti kotse ni Stella ti puun ti poste ti kuryente. Baka nakaturog kayo. Kapag ti inom ken puyat yo. Baga kamain ka ni Stella nga siya tag-drive. Nagtulag kami nga agsasalita kami, kasasalita tatlo, saan nga makaturog, namsiyak mati nakaturog. Mama, nanunok ti masakasaka kami, tsak makuti. Mapilitan ako dyan. Isot kang ron na napektaran di masasakam. Naipit siguro. Ni Estela, kumusta naman ti Estela, mama? Ayan na ni Stella. Adan di balita. Ha? Saan nga napakaruan ni Sona? Nakaruan nga dako sa ospital. Nakaawid din ni Sona? Inyawid dan. Kamuta, saan nga nakalasat? Diyos ko na yo! Anak, padib ka rin ti pagkinapin mo. Saan ka ko mga saan ka kung mga rami dito pagkataksan ti kasasaad mo. Pakiulit yung mati pagkayo mo. Awanin ni Stella. Inruwar dati unang tikot siya na nga awanin ti biyag na. Awan honest na. Naipit ti barokong na. No! Saan nga po na mama? Saan nga po ito nga mapuha ko? Di ba ba yung matbatag ko saan? Agwala akon manong name nga gulgula-gula akon pugsate ko di nakaswero kanya. Magda nakaumay da nga dagos kat inanawadak manong name itinang tanggal dak. Pinakatandak ti pagkalma pagpaturog manong name.
Di na makariingak manin. Malagip ko manin. Nga pasamak. Sumkan manin ti sayam nga mariknak. Agsangit ak manan manong Nemi. Adan ni Papa, kadwa ni Mamakan, ni Mang Bambante kanya. E di madlaw da nga nakariingak, nagsaganan ni Papa, tinanggal na nga dakos ti yumak. Marvin, napakalalaki ka. Saan ka agwalaw manin, mga patags kang kanak. Agdarati ka ti sugat mo. Papa, nasigang nga awatan ti kinapudno, nga da pumusay, adamun una, adamaw doodi. Mapay nga ni Stella! Mapay nga ni Stella, tinaskang nga matay, Papa! Di mapay nga matmatay ko nga kayan nga mapukaw, isupan di mapukaw. Mapay nga iso! Nakadano ko matigin ni Rumbeng nga madisgrasya nga matay dito yung lomong nga gararanin tinasang nga saya. Tapi nga sang nga isunat matay, apay nga timabay nga matpatay ko. Apay. Iso din ikadir nga pagpatinggan ti piyak na. Apay nga iso. Nakamukla ko mapapa. Agam ko mga nagawawid ka na hindi ka parbangon. Nakamukla ko ba? Saan nga maliklikan ti anyaman nga ni planeta na iurit agasat tayo anak. O rin ka ti nakataltalgad nga lugar. Iti unag ti silid mo nga sementado, taglawlaw, nugasat mo ti matay. Agpakalalaki ka Marvin. Awatan ti kinapudno. Kang Ronanti amin sala nga may sa ti Stella dito lobong. Sala nga may mesa ti babae dito lubong saan nga na kayo tinay karino digat adda sa bali nga na ikari para kan ka. Manong Nemi, numanen agsangit ak, numanen damakik no apay, numanen ibagak nga kayat kumatan ti matay. Inyo redak nga makaruwari sa ospital, Manong Nemi. Sakbay nga dapon, ipunpunda, ti bangkay ni Stella. Nga di maudi, nga aldaw, ken rabi na Manong Nemi. Iso ti kadak, isumit pa nakaruwar kong ti ospital. Naka-wheelchair ak Manong Nemi ano tumakderak at sa rukod ko nga kabadang ti may sasaka. Halsing ko Manong Nemi dada kamin iti na kay mansayagan ni Stella. Mauding aldaw ken rabihina. Nagbaitan dak na papaki ni Mama at atibayan dak mamasasidig. Itilungon ni Stella, Manong Nemi. Adayo ak pa yung mawagwagwagin, ti barukong ko, gabot naman anug-ug kan pa nagsagit. Patpatigmahan ang dakmet na mamakin ni Papa. Nga pakalalaki ak agbalinak ang ditibker nga umawat kinabud mo. E di matamdaga ko Manong Nemi, ti kaslamat maturog laing nga Stella. Pinalubusag man eh, nagitado nga nagarubos nga luot. Nasaan ko mga nakatingal, nagitido ang imak mabain nga dapapakin ni Mama, at arak ko pag-amis mo tilungon. Stella? Stella, away nga mananawan ako. Nagkinarita ka saan nga ginatayo. Saan ka mapukaw, kat saan nakmat nga mapukaw. Kapag nagpad para sa kawanin, Sir Pinibiyag na mabukaw ti may sakadata. Stella, kung na kami kang kayo nga siya nag-drive. Stella, di ka kaya't nga mabukaw. Di ka kaya't nga mabukaw. Kaya't ko ito sumurot kang kaan. Kaya't ko ito sa tiwasay.
kabutan ni Manay. Binanbantaya ka nagpatpatnag manunemi pati na mapaki na mamagit na puyatan na. Sa iti kabigatan na manunemi sunti pa nakaidolin na. Kaslasa na pulos ngagmaga manunemi dagiti batak kadagiti adong halua. Kasla saan nga mabanog ti barukong ko ti abagak nga mawagwag. Hiro na lang aro din manunemi. Iti ipisukdan iti lungon. Ipisukot dan ti lungon iti panchon manunemi. Talon nga lalaki nakatinggal kaniak man. Na talagang agwalwala. Kahit kontin sumurot. Sumurot ak matigak ko na. Pati sa kasarak na kaon na panchon. Kinon ko nak manong nemi yaw awak lang ipay sudak nga isarak. Baga kid-kidak matlang ano isarak dak. Sabi ko ma. Manipod man nung nemi awanin ni Stella. Saan ko nga maihulot ang trabaho? Jack pulos nag-report in the pisina. Awan sa baling kasangsaw kung saan nga arak. Arak! Nasagiro no saan kam nga nakainom iti arak. Kaya ni Stella ka nga rabi. Warimat na kayo nung kami no saan nga nagpilit ni Stella nga nag-ahawid. Nuanyaman ti problema ng ibagpagan. No kuma na nag-overnight kami. No kuma nakadadot nga no kuma manong nemi. No saan nga ipapilit manong nemi ni mama ti taraon saan ako namang mangan. Ngayon aramidan nakti-pulutan tapno adang pagsaadan kano ti arak. Ito naman barte ka kung manong nemi agan anog ugak tumaten nga mangpukpuk ka o itinagang ni Stella. Stella! Kaslagi ni Regine di Rabi manong nemi. I love my mama, I miss you. My mama ko na. Idi agangay manong nemi kat ung tandak da papaki ni mama. Kaskalasaan nga lalaki. Masurunak kang kan. Idi ka talagang nga paspasinsyaan da ka kabot na maawatan mi tareknam. Nga maglamalabas kan Marvin. Ano di kayat mo? Kayat mo ti matay. Papa. Sorry papa. Urimat na kayo kas pagarigan tinakapasama kan ti kastoy. Uwain maawatan mi tareknam nga. Anak ko matsarserbi ng barbartek ka. Madadahil sa salunat mo. Kinatakrutusan nga mo. Saan na nga mo umawat ti kinapod no Marvin? Awanin kat awanin. Awanin mo ti kinapod no awanin ni Stella. Ngam no ajat mapukaw mo masap nga takasukat na. Agmo po ang gata sumabol kan ti kasukat na. Detat solusyon ti amin. Sa ala ko nga gayat papa. Linolo ko. Yan kaya't kumantin ti matay. Gago! Apengord nga arak pa ilit inuwem. Kaya't mo tigatangat sabi dong. Taisot inuwem mo tapno matay kan. Honey, saan ka nang pungtot ka sa takit at high blood mo? Makaka-high blood na ito nga tao. Makamuka malanging kuanan. Talagang high blood agad sa orin anemic at. Alala, Marvin iyo. Madimad namin ti kastoy nga raramidem. Dakabi nga naganak kang katadadangag problema ti kasto nga mapaspasamag kang ka. Api nga di kagsubli ti pisinam tapno ada pangililiwagam ti amin. Diyak may concentrate nagtrabaho mama. Ano nga rulatan? Tsaka ka di masyang kanya kamamang mo. Amang pampanunot kang ka ti kasto kakasaan. Babay anak latan mama. Sa ambit nga rin nga mabaling nga babay anak ka. Pati siya kun ka high blooden. Panawan akon ma. Makadanagan.
Mausawa na tumanin. No, mausawang kan tumanin, uminom kan tumanin. Di sanda kon nga ikan ti arak. Kung sanda kang ikan, mapangkamat gumatang. Kasi mga tanangan. Mag-wake tuman lang. No problem. Di mo pa yung mabalbalik kasi di pagbagam loko. E di may isang amalan ti Sabado, manunemi, adaki di likod ng sanak pa una nga nabarte. Ta, amok man ti aramida ko ni. Yan adok niya pulutan. Tapos narigat ka mabarte. Marvin, ma, dasang ilim. Sino ma? Kaopisinaam ka no? Ni dito? Babae ni Raquel. Lalo may kan. Darmos ka kat ba't sa rupam? Gagtod bras. Padanunan niyo likod ma. Hindi ka man ba namang sangiling ang takad to eh. Nga sangsangom ti arak, baka kayat na tuminom. Baga yung dumagas ti idbaso no kayat na tuminom. Hindi masungsunga din manunemi ni Raquel. Ampos lang na irang randa takpas-pasiksi. Ni Raquel manunemi di pa lang madlaw kung ang tapanagayat na kanya. Hi. Kumusta kan, Marvin? Gusto gusto magidam. Ti may sa kang runan nga rantak. Kumusta ka? Kang runan na imbaunak ni boss, amuak nagsubli ka pa yun sa anin. Saan siguro? Tsaka may concentrate. Agbakasyon na pailan. No bakasyon, ag-file ka nga rin official, di ba, absence mo, tapos nanigastakit, saan ka nga maawol? Itong Lunes sumayak to. Sagala, talaga? Nag-file ka tilib? Uno, mga opisina ka manin. File ak tilib siguro. Diyak pala may yolo itong trabaho eh. Mga nagtugaw ka. Winom ka? Nagtugaw mo manong naming hangin ti sangok, imabay ka niya. Uy, nabang sitak kang kumabay. Saan ka nabangsit para kanya, Marvin? May sabay kang runan yung mayak. Pagkasabulam ti pamagbaga, sa lang nga dapapakin ni mamang mo, ti mamagbaga kanya ka. Kas may sanga kaopisinam, kas may sanga gayem, kas may sanga mangipatpatek kayong ka, Marvin. Oras ang kun nga magamom. Amo kamadlaw mo. Saan ko nga iba inti kinababae? Oras na mawanti ba nang kitam kanya? Basta lakid may bagak. Concern ak unikin ka. Iso nga sardang muntag barte. Agmubuan kan. Awate mo ti kinapudno. Saan nga may isang ti babae dito lubong. Ado di kiti mangipatpatek ka. Tanapatek ka di pa iti awanin? Nga din to nagsubli? Come on, Marvin. Agamanak, Raquel. Thank you for that love. Amok man ka talaga ng ipatpatek na ket. Imbes nga ni dito, siyak. Ket, naikan kan tinamnama gabot awanin ni Stella. Kapag siguro ta siyak tinaikarikan ka. I love you, Marvin. Ikarikan ka. Alis to naktulang susuruan nga ayaten. Amay bawing mo kanyak, di pa nagayat mo kini Stella. I love you, Marvin. Manong name jakmat ka di mapapalaw ni Raquel, ta siyempre. Numainlove ka nga talaga kat aramidim ti amin. Kas, iti panagahit ko ni Stella. Inkarik, nga isukit isuntulat tama ng name, uren no natayen, jakon kayat tagayat, iti sa pali. Kaya kahit ko langin, taglakay nga baro. Raquel, mababay na kunay kang kan. Naibaga akong tipudpud no. Okay lang, it's okay.
Sige, nito Lunes, may kunto i-file ti leave ko. Kinumayag tumanin. Nunas ka nag-leave akmet. Aglib ta nga doa. Tapay. O may kagserpikan ka. Iti Lunes manong nemi, hinapang ko yung file ti leave ko. Partner, apay nga kakaiso ng sumrek ka. Umay mo kayo may file ti leave sa absence mo. Dito ka, agtrabaho ka, nalisto ka makamamuan. Diyan nagtatambalay. Sika, ano may nakdanggahan, no? Kas pagarigan, no? Agawit ka timalam. Dumagas ka. Naglib ka. Naglibmet ni Raquel. Kanya? Amo ko na nitrantahan na pare. O may nakabantayan. O may nakakadkaduain. O may nga kasukat ni Stella. Partner, tutupa mo. Naglapsat virgin pa ilaing na dyan. No? Nga ta? Sangan to ka na masulisog? Imposible Talipagpagam. Sige, man. Sige, taon. O, kuya kayo rumarang ni Raquel. Good luck, kumpad. Talaga nga ta kayo tagkatuloyan kini Raquel. Pag pinustaan ta. Nagawid ni Raquel manong naming iti kabigatan na imay dito'y balay nga adarwaten na. Kinasarita da mamakin papaiso na. Dumdung nga kakmet manong name iti adda akidilikod. Pinalubusan da kakadi, dagiti parents mo, iha. Saan, nana? Ngam nagpiditak. Impang dadak pekid di ang alaksid ng dak. Ano ipapilit ko di kahit ko. Agyan ka dito'y balay. Ambot nagpadpada ka mga nakalib kini Marvin nana. Kat anang orti akam mo ito dito nga balay. Mga sikaso kini Marvin. Mangipaay ka dagiti kasapulan na. Tapno di kasta, kat masurusuro na kang ipatag kasta. Amok nga mawatan dak nanang kapot nagpadpada nga babae. Ayam kasanun no. Saan na ka nga masursuro ng pateg? Kasla saan na ka mamating? Jack agpanunot tinigatibo. Positive, tibang panunutik. Huwag lang COVID positive, Sige. Ngayon kayat ni Marvin? Kahit na siguro. Sampai ka sigurado. At iso na titilikod. Isak ba nga ipakni di kita arwatem sa dinuman nga silad ti kayat mo kabot at damad bakante. Silad di kita anak kong kakabsat ni Marvin nga nag-aasawan. Ingkay tiyan na. Kahit nunat ko na iso tag-desisyon. No, agtalin ay kayo dito nga balay. Dahil dati nangig ko nga dialogue manong name kang gaadan umas asdagan manong name ni Raquel iti ayan ko. Medyo narek na ako ti Bartek ko, inom ko. Marvin? Hi. Raquel. Ada ka manin. Andan na kita arawatik dito Rugi ako nagserpikan ka. Diyak ka sa pulan ti ba nagserpim? Ha? Maserbiak ti magbagik. Kabay lang ti mapang gumatang ti arak, mga sagana ka sa pulak, magluto ti pulutan. Sa adan ni mama. Awan da ka sa pulak ka. Kasapulan nak, Marvin. Kasapulan nak itrabi. Nakasagana ka mga ipay, ti amin mo kanya. Tapno may panagnig ko kan ka. No kasano ti panagipatid ko kan ka. Bagang babawingan to. Gabota talaga nga sangkon to maaramid ti mangayat iti sa bali. Aramidik ti amin na panagsakripisyo. Aramidik ti amin Marvin. Aramidik ti amin. Bahala ka. Nusot ko na.
Basta saan ka nga pilit, ha? Bahala ka na sa kunam. It's up to you. Kinunak manong name ka talaga nga rinugyan natin nagserbi. Nagserbi ko nak, gabutam, iso ka no tinang luto, iti si the enemy. Nga ide ta ka nakaluton, imay nan inya si the kanin mi nga duwa, manong name itayan ko ngumininom. Nalawa mo tilamisan, in paigid na digiti pulutan ko, kinti arak, manong name pangtad ko, sana indasarte. Magustok tayo muum ti bolalo, manong name. Siyak tinang palukneng, kinang rekado ka nito nga bolalo. Magusgustuhan ka no ka na ni mamang mo. So nga, come on, let's eat. Mga kalantan, hinsa ka na ang katipagkaldom. Toy, kahit mo ka din nga subuhan ka. Dinak pa sinubuhan din Stella. Sa anak na subuhan, no, agsinsinubo kami. Nagsinubo tamat nga do. Kadigdigos ko, naka-sleeveless, naka-short, awan ang terwar ko iti nga to. O ana, agpasaklot akang ka? Nagpasaklot ka, bebeso. Kabot subuhan ka, sweetheart. Agserbi akang ka mas, iti pa nagserbi din ni Stella. Aramitik di amin, Marvin. Bahala ka. Manong name iti day nga rabi talaga nga nakikaedda. Nakikaedda ni Raquel kaniyak. Agasim ta. Idat atibin na kanapan iti banyo kat nagdigusa. Nakababay nga numot no. Agkaedda kami nga sana ka nakadigos. Na iti day nga rabi manong name kapat siguro ti Bartek ko. Nga ti panang imagine ko nga ti kaababay ko, nga ti mga arakop kanya ken Stella. Stella. Oh, Stella. Marvin siya ni Raquel. Stella. Stella, I love you. I miss you, Stella. Kinunak manong naming nga nangamal, nakapapawad, ti panang nanam ko kada iti bibig. Iti aksina da iti bibig mi, manong naming pabawak da iti bibig ko. Oh, Marvin, Stella. Siyak ni Raquel. Stella. Oh, sige. Stella lataro din. Okay lang. Ori Stella ko alam. Ori siyak ni Raquel. Di ba kas daawak manong name marigatanak? Stella. Stella na ba kadiday din kat naglunit? Stella. Haga nga marigatan ka, Marvin. Kabata siyak ni Raquel. Virgin ako ilaeng, Marvin. Kinuna naman ng naming ang kaslasang ko mangmangin. Okay man ang naming. Dan napasamak ka na kami. Mindua, nga di makariingak. Nakiktutak. Ha? Raquel? Okay, karingkan? Napasamak ka na ta. Salutsudan ka di pailang. Nagpatnag na nagkaedata. Kilala ka lang, Stella. Siyak ni Raquel ko nak ng dinagpatikas kaso. Adan na pasama ka na ta. Iso nga nadang nga sa anak nga pumanaw dito eh. Aglivin ta. Agserbiakan ka. At sabi ko ma, tanto malpasan ti panagpakasyon ta. Agkuyag tanto nga agsubli ti pisina. Manong name si marunong aldaw ken rabi kasi diya tinapasamak ngem saan ko nga tagikuan ni Raquel sa anak nga nabarte. Ket tunggal tagikuan ni Raquel manong name Stella ti bagbaga kano nga mapuputak mo. Didimtengan manong name ti lepas ti bakasyon mi kas nagtulagan mi kiniya. Raquel naggadan kami nga simurek ti opisina. Hey, welcome back. Musta ka, partner? Lito. Ana,
Nagbakasyon ka nagpadpada, subli ka man lang padpada. Kumusta ito pa nag-live-in nyo? Gusto niya na mailiwak. At da iso na nga pangipeksaam. One partner nga numampay masaksaktan ni Raquel lang yung mabaling ko. Abay, tunggal arakupin nga tagikuan kat Estela ko na. Tati pa nang iparkup ko kat ni Estela. Ore amo nga ni Raquel. Diyak tumasurusuro ngayatin ni Raquel. Oh, posible partner. Naka-anos, naka-imimas, tiluto na, kiniso na mismo, di ba? Hungarod siya. Kadagtopay kami. Nakasuswerte ka eh. Sikat hinayat na yung bas nga siyak. Idinto ta sika, kasla di mo maipatiga ko nam. Kas kam lagasawan manong naimi kini Raquel. Kamagmerienda, glan, sakam to agawid, dito'y balay. Istagluto manong naimi, talaga nga kayat na, nga di amin iponig ko, luad na kam dito'y balay kat istagluto. Iyawat namin nakasapulak manong naimi. Gabot na talaga nga, jak maabsena ng tiya, uminom, gimatangan sa karton, dalata dyan. Isaganan di likod, di lamisa, arak, kasapulak nga danom, pulutan. Sanak umay subsubuan manong nemi. Uman idandanon ti kanin mi nga dua. Subsubuan na. Makabulan na kasta manong. Idita, kasarita dakda papakin ni mama. Oh, tuloy yung katitilibin nyo, ano, plano nyo pa nagkasar nyo kay ni Raquel. Pa, awan maangay kasar. Ilibin na latakang ka na yun. Ba't tumawan di Estela? Ay, apa ko man, tumawan na katang kayo mag-agasawa kay ni Estela? Tapno ngilinem, tumawan? Sa kayo tumabaling agasawa? Saan kong tuwing kasar ni Raquel, papa? Kaya nga, Rod. Pagparuusam lang. Awang ka di konsensyam. Apay ko mama konsensya ak. Apay ko masidrin at dibugot konsensya. Isot kinayat na. Aramid na nakaunod ti amin. Agserbi kanyak, ipain na amin nakasapulak. Bahalay so na. Nga tinamnamaan na kat among nga sopapakan ti ayat na kang ka. Paing bagakmitan kang kuwana, ori na kayo. Saan kung to malipatan ni Stella? Isusapo. Naka-imposible ka nga tao. Sa bagay, nabit man pagarod namin na. Sige. Bahala ka. Pa, hindi na kang pakadanagan. Apa, agrek-reklamo ka din ni Raquel kada kayo? Ang agrek-reklamo. Ngayon maasasyan kami kang kuhana. Nang narunagat. Loko, nakapigpig sa parang ibagam ti Stella, no? Hasta madamat romansayo, loko. Papa, mamang ko. Imbas ka nga, Raquel ko ma. Di ko alam saan na masaksaktan ni Raquel. Basol na, masaktan. May sa 2, 3 nga bulan, 4, 6 nga bulan manong. Idit ako na kanyak ni Raquel. Marvin? Indon kano nga yatan nak? Ada ka di pagkurkurangak? Adas ang kumaitid? Nga pakaalo ko yan ti pusom. Nabit matpagidi kami na ang kaslawang pagbalbaliwam. Ngimbes ko mga damadlaw ko nga panaggustukin, panagayat po kanyak. Imawan. 5 tapuso, Marvin. In sakripisyo ti dayaw ko, ti kinababae. Kinaikat na kalinaksin, na papakin ni mamakin, di kakamsit ko. Kinaikayat ko na babat pa nagkita na tao kanya. Tasyak ti may mga del ti bagikin ka. Okay lang ko na. Ang abali nga nagsinandak, nagiripatpatig kan, magipatpatig kan niya. Basta, agbalagi ak ng mga lokoy tapos
Agbalay ka ka mang palukning tapusom. Agbalay ka manglukat ti pusom kat pastrikanak. Kaanon to nga danto oras ang kapirgis. Nga ayat nga pariknam akasupapak ti ayat ko ken ka. Inton kano, Marvin? Inton kano? Raquel, saan na ka mabalaw? Kapag timbagak ken ka idin? Idi pala damo kitimbagakon ken ka. Di kan tumasursuro nga yaten. Saan kan tumasursuro nga yaten? Nga magpilit ka. Nukasta? Awan ti mauray ko ken ka. Imbagak idi pala nga awan ti mauray mo. Nga magabuta kayat mo tagserbi. Okay lang may tata, siyempre. Adda ka? Kang Ronante amin. Numarik ti iliw ko. Adda ka? Nga kasto na yung masaksak tanak. Ore kumalang maminsan ti panangibagam kabayatan nga arakupan na katrakel ti bagam yung baskristela. Nagsakit. Saan ka pinilpilit? Nakasagana kagaya mo masaktan. May sapay nga bulan. Ore manong atawin. Nga may sakpay nga bulan. Gat nukas kastingawan. Mabannog met ti puso nga kayat. Mabannog ken ka. Ngam siya, saan na ka mabannog agay ayat. Iti panagayat ko ni Stella. Naulpit ka. Marvin. Aging ka nga dimtengan manong name ti kanito nga saanan nga nagawid pa ni Raquel dito'y balay. Saanan nga kimuyog kanyak. Imunaak ti amok sumarno ngimhang ko na uray di day di nga rabi. Sabado ti kabigatan na. Awan ti kinaiddak. Nabartay ka kamanin-mano. Kabigatan na manong name adagi ti likod. Agpapausaw, ag-exercise, agpalpalingat. Hindi baga ni Mama? Ada ni Raquel, nagawid ba't lang ma? Umanakanualan di kita arwatan na. O di, edi wow. Jakmat simsimrek manong namin, tuloy ko tinag-exercise. Hindi umay manin ni Mama. Di mo ka di mapanpalubusan? Kapi ko mga malubusak pa lang, Mama. Sige, gawid nga ro din. Di agawid lahat ta. Awanin so na. Di awanin. Sino pengot ti kay Dam? Alisto lang, Mama. Mapan mangalad ta. Gayam kumit ni Kasin Roy Lau. Iti lunas manong nimi ekspektarek nga adda ni Raquel ngimawan. Inasad kak ni Lito. Dandanelas Diyos. Partner. Api awan ni Raquel. Kaya anay bagaya nga nag-awanan. Nagkikatan. Nagkikat. Api nga sa pulam. Haan, salud-sudak lang no apeng awan. Nag-resign. Kahit na siguro nga malipatan na ka, iso nga nag-resign na, tapos di na ka magkita. Kunak lang sa kahit katuloyan, partner, salak madgayam na lagi nagpadto eh. Almost 1 year, nakurang. 1 year nga nag-live-in kayo, partner. Di ka may kawa nga unti kahit damon, okay lang. Daman may kauhawa, makalagi pak no agkawila kakit no awang kawili kakit ya pungan na na sak maturo ka. Nasumang pe takit ti malem manong nemi arak lat tamanen ti maapapang kualain ti rep sak mapantilikod.
Sila tagtagay orayak manong naming nga da. O may mga mangyag iti kanek. Nga maumatin. Wala tao umatin ni Raquel. Ni mamati umay. Ay, di ka kandipan mangan, ha? Ma, awang ka diti. O may mangig dito ti kanek. Kadawanan na ito, pimanawan. Saan nga nakaanos? Agad tanong ulpit ba't kami tapusom? Alangan ba't nga siya tibang idanon ti kanin dito'y loko? Ikadawang nguman di kitan, tamangan. Sige ma. Isardang mo ginom. Di mo madlo tabagim ng umres. Ora uminom ka hamulakit nga palalwan. Sige ma, sige. Nagtungpalak matlaing manong nemi, kaya di makapanganak na panak nag-shower. Kabayatan nagsabsabunak manong nemi. Malaglagip ko ni Raquel. Iti unag ti siled manong nemi, nakadaktak kilakawak. Awan ti kaduhak. Awan ti mga rakop kanyak. Awan ti kinarakop ko. Awan ti mangitayo kanya itiraksa. Mapuputak lang nulain manong nemi nga rarakupag ti may sandak kilapungan ko. Ngasan ko mapupuutan? Raquel. Ha? Sabi nga saan nga Estela itan? Nakunak tinagaw ko. Idararakupek ni Raquel. Estela ko na. Itatapungan tarakupek. Raquel ko nakmutin. I'm crazy. Tumakder at tumanin manong nemi. Inak to ibusan di pangted ko tapno makaturog ako. Diyak dinakmat paturugan na dyan nga Raquel. Nalidayak to manong nemi nga mabigatan. Slak la mapilpilit nga mapansumrek to bisina. Madlaw ni Lito manong nemi nga ko bisina. Hey, sa bali kay ta. Abay sa baliak. Sana kasi hindi na sumrek kay ni Raquel kat nakaragraksak kayo nga doon. Ita ka, kaskalan na napukawan ti adong girlfriend. Okay lang. Gagangay dito. Ano gagangay? Madlaw ka na giti mata, madlaw ka na giti tignay mo, partner. You are not happy. Gabutawanin ni Stella. Stella at awanin no, gabutawanin ni Raquel. Ni Stella. Ni Raquel ko na, ta ni Stella polos ka din to agsubli. Ngayon ni Raquel, posible nga agsubli ka. Agsubli ka niya ni Raquel? Kaano? Nga ta? Oo, remind niya di kita mata na. Partner, kapamuta. Lokos ka. Lamisan mo, mag-istorbo ka. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan. Kaskas di manong nemi. Nakaslawang pulos sa ragsak ko. Maulit-ulit manong nemi nakastahan dakti. Silad ko, arakupik tipungan. Raquel. Nadlaw man napapakin ni mamati amin manong nemi nalidayak. Marvin, ma, kayat mo tinaragsak? Ni mat mama sa sino ko mati tao nga handa kayat tinaragsak. Kayat mo nagbalingan naragsak? Kayat ko mama. Kanya pa lang Arturo Ryan? Inakiti kampusan to at pagbiyagik ni Stella. Naka-imposible nita. Ngayon ti posible. Api nga tingin mo mapasyaran ni Raquel. Tapos na rin kasi tagat pasubli misuna. Ma. Gabot naman po, di awanin ni Raquel. Awanin naragsak mo. Napiyapay idi, talaga nga naragsak ka na mabigkita, naragsak kayo nga mapan opisina, naragsak kayo nga agawid.
Agkat katawa ka, makakawakat katawa ka, no balunan na ka ni Raquel, mangang ka nga doon di talikod, nakaragragsak kayo, paspasaklot kang ka. Ita, no ada kang og ininom, kasla ka lang natukto ka na bisukon. Iti silid, agmay may isa ka. Basta nagtagtagainap ka. Amom no anya ipukpukaw mo, nagtagtagainap ka, amang mangmiki ni papang mo. Nagtagtagainap pa, agununi ka, nagtagtagainap. Wan! Raquel, tipukpukaw mo. Raquel, nagsubli kang ko na. Di mama. Manis nagbaybeso. Kanya pala to, Ryan. Yung kapasyaran ni Raquel, kahit ibagam kasar kayon. Apay ko mga ikasar ko. No kano pa yung awan, iso pa nakarik na tikinapatig na, saan ka di? Apay nga moyo. Kit madlaw mingorod keng ka? Mama. Ada, mabaing galaeng. Kaslawanin ti sarang mga rupom kini Raquel, gabuti parang paspasakit mo keng kuana idi, kasta. Kasta ka di trumpay karamidak mo. Kituin. Saan ka ding orayak ng subli? Saan nga subli de no saan mo mapansukunin? Rumbeng ka tingin naksukunin? Rumbeng nga kasukunin kat ibagam nga patpateg mo ni Suna, kat ibagam mo nga kasar kayo. Kasta nga ta, mama. Ay, syo, sapo, tikit kaming kinatangkin ti ulo mo, ya. Kasla ka la di intelihente. Nakalalaing ka. Ito yung trabaho. Nga ni ayat kat kasla nambudel ta panunot mo. At apat paturayan mo't lamin tariknam. Sige, mama. Ito na bigat. Bigat ti parang pasyar mo, no, rabi. Saan kumat nga mas na mapanpasyaran nga balasang gabot pasyarek akasta mangipatpateg kanya kanipatpateg kon napanak karod manong nemi di kabigatan na pero may inyarawatak mo sa gimatang ti tree nga red roses iso nga mismo tinangin lukat tirida manong nemi Marvin. Hi Raquel. Oh, Jack, pulos tagarupen ka umay ka tikas tinga oras. Inyal alda ko kon. Nga umay nakpasyaran. Flowers for you. Andiyan ka mo no obrumbeng awatik dito na saan. Dumanon ka gayam. Dito uneg. Simre ka. Imsak ba nga pinagtugaw na. Adalalaki nga rimuar iti siled. Kapsat na. Iso nga talaga ti June. Ngam saan naman nga ading kan saan naman nga ribaga nga manang no na. No dikit adagayam sa nga ini, honey. Well, sweetheart, honey. Ni Marvin, ti ex-boyfriend? Ex-office mate ko. Hi, pare. Enjoy na titakulap na manong naming kaslakla. Robot. Nga saan nga maaramat ti remote control kat sangag ko ti. Kahit nakakanong kalamano ti asawa, Marvin. Ha? Sige, pare. Kaano kayo pa yung nagkasar? Last week lang. Sang-sangpit mi nga nagapon nag-honeymoon. Api nga, inrantak nga saan ka nga pinagunyan ng ex-office mate ko. Saan ko yung pakamo ka na kayo? Awan pulos tinimbitarak ka na kayo. Anak nga rin nga baybayag. Ay, sweetheart. Pare, panahon kayo pa lang. Beat pa panak. Sumarunok matan nga pumanaw. Marvin, apa nga may ka? Awan.
Apeng luluwa ka. Luwas siguro na titiragsak gabutan. Naragsakan tana nasara ka man talagang lalaking nekari para ken ka. Kung aktubing amin ken ka nga saan nga sakti para ken ka. Bagak idikan ka nga. Sa amon to malo ko iti pusok sang kali. Apeng nga ta ka. Gabutan na susunod ako ng empatay. Ngay di awan ako, kat isupalan ti panakariknam ti patay ko. Inururay kayo di Marvin. Nga umen aksukunin. Aging gadim ting ni Edgar iti biyag ko. Nakalalistok ngayon ba o intirik na kenkwana. Gabuta talaga nga mabanbanugin ti pusok nga kayat ken ka. Ket ni Edgar, isot nagsadagak nga naginanaan ti pusok nga kayat. Nasugatan na, ket iso iti nangagas ka rin nasugat. Isugayan ti na ikarikabanyak. Nga isugayan ti rumbing kayat eh, gabuta isot mangipatpatik kanyak. I'm sorry, Marvin. I'm sorry. Awan ti panggap kong igibalas. Awan ti panggap ko nga mang iparik namat kang kati sakit nga impalakam mo kanya. Nasakit. Saan ka di, Marvin? Nasaksakit. Nasaksakit manen. Hindi ba nakapukaw ko kay ni Stella? Maminduha ti kasakit na, Raquel. I'm sorry. Gamitaw tawat ko. Tintudo, may katlo nga babae nga sumangbay ti biyag mo. Isuntuan, Marvin. Susuram laing ti agayat iti sabali. Sa mong pagbalinin nga bato tapusom. Uwan manong nemi as in nga nakasaksakit, nasaksakit nga amang hindi pa nakapukaw ko kay ni Estel. Kat arak manin ti bagsak ko manong nemi. Hanan nga Estela manong nemi ti pukpukaw ko na mabartay kak no digit Raquel. Raquel! Raquel! Gago, tarantado. Wala ba't namang makin ni Papa? No, kumatasaan ka nga gago kang tarantado. Hang kumampaspasamak kang ka na ito'y Marvin, Ardong. Ngaming karikatak tinagbalingan natin kay Hermano Nemi. Sumrekak matla ito pisina. Hey, kumusta kayo? Partner? Adahang Uber mo Okay lang. Saan ko doon kakaadun tuminom? At no Jack agahang Uber. Pero bangla una Pasublim di dati ng pamagim. Pigwapom. Tapos nilikas na kita. Adan tumanin umasadag kang kababae. Naganay gayak manong naming nga mapanong mga opisina, agawid, imiti kaungak. Numalagip ko ti amin kinagsang sangit. Duwan nga babae tinapukaw ko manong naming. Duwa babae nga na magsangit kanya. Kalpasan ti talong nga bulan manong naming, hindi sumrekak dito yung pisina, sinabat na nga dagos ni dito, partner. At nakabarbarong empleyada. Itapay lang nga napilapan, ti bakante nga binakantyan ni Raquel. Sino? Gio. Nalapsat, di ba? Nalapsat. Kukwak mo ito na. Apay,
Agpatpatat apay lang datalangin ti baro dito piscina, partner. Detalayang no. Sikat ti kayat na. No siya ti kayat na, partner. Ipalubos mo. Dati may katlong babae ti biyag ko, baka ison. Ngata? Siya ka mismo ti masidag kang kuha na di break time. Hi, Dayan. Sir. Open mo, sir, ko ng kanyak. Wala ito, damdamok pala dito, sir. Makalawas ko pa lang. Sir, kada ma'am amin at tawag ko kada kayo. Karadrador mo? Okay, sir. Damok na trabaho. Di mo na pala tawon mo. Bingag pa eh. Di boyfriend mo nga eh. Hawampay di boyfriend ko manipod. Idi agbalasa nga kaging kakadag ito eh, sir. Da, nagbirianda. Let's. Okay, libre gayam. Naragsaka ka sa sarita ni Dayan Manunemi. When, alapsan. Makapainlam. Masansan Manunemi nag-date kami magagag. Merienda, glance. Hindi ko nakanyak ni dito. Parang marner ay aw-awisak man ni Dayan. Kunahan, amot ko na. Ang kano nga mabalin ka buta. Kanayon kano nga naka-schedule kayo. Pasensya kan, partner. Ipalubos mong kanyak. Barbaring no, maagasa nga dakos tikiti sugat iti puso. Ang mga mat, no mapalus tambay. Alamin ti madlaw mo kong kuwanan? Mayat, isut inikari para kanyak. Alangan mo't kami igibus mo ti pakasalita kami tinaliday. Sapul mo lahat happy ending nga. Di ba? Okay. Ito na minsan manong naming panag-dinner date mi na panggamiti beach. Abi nga dito ito nga wisam kanyak. Apay madim? Mayat, okay kanyak. Pag pinustahan ta, malaglagip mo ti first love mo, ala. Amom? Amok. Siguro nagsalsalot ka kanilito niya. Stella, tinagan na? Na-aksidente kayo? Isot saan nga nakalasan? Uy, Nerod. Kat ni Raquel. Nasa dinukan no kayo ag-date. Raquel, hanggang rumurumwar. Naglibin ka. Ijay talikod ti balayo. Apay mo? Dakas ka din umumot. Abay nga nagsalsalutsud ka ti may pangkanyak. Baka family background ko, salsalutsudan pa ya. Kasta kami ti ko na damamakin papakanyak eh. No agayatak, amok ti family background ti ayatek. Kaya't mo sawin. Agayat ka kanyak? Oy, onin baga ka siya ah. Basta no agayatak ko na. Oo, agayat ka kanyak. So nga, kaya't mo amon ti family background ko. Ah, just Marvin, no? Samon ngayon babawi pa eh. Agyaman ang tatimtang ka di biyak ko. I love you, Dayan. Saan nga ni Stella? Nabayagan nga saan? Saan nga ni Raquel? Idinamok ada asawa ng rinugya ko ng lipatan. Idinasirpat ka. Awanda na yung pinsan ti posok. Si kalayang tilinahon na. Marvin, I love you. Marvin, dinakara ko pinakasta. Dinakara ko pinakasta ko nang di ka matagulagol. Di ba nagkit-kit ka katagulagol ka kuma? Marvin, no. Anak din, no. Saan mo nga ibabawin, Marvin? Nakaimimas manunaming na namin digiti tips ni Dayan. Voluntaryo pa'y manunaming nagkarayam tidakulap ko. Marvin, huwag naman. Sorry. Do you love me? I love you.
Akas pa nagayat mo ni Stella kin Raquel. Pasad na tinapalabas. Awan da ni ti pusok. Siksikalayangan ta naglahon ti pusok. Sika, awan na palabas mo? Adda. 5 nga. Sikalayang tinakarik tayat. Itakintag na nayan. Marvin, pero wag naman. Nga niya, kasal mo na please. At akarik itibagi, sa kontulitad ti amin ko numalpas ti kasal. Okay, tulagan na kang sigod, tumigatin. Kas karina kumakit mawalin, isa ganahan tapay nga na yung bag, sweetheart. Manong Nemi may katlo nga babae, may katlo nga ayat. Nagsagabak kadigiti dua, pimusay dedi Estela. Irin to tanin Raquel manong Nemi nabannog ti puso na, nga nagururay. Ngay di mariknakon nga napatigay may suna saanen nga nawaya. Doble na saktana. Nga maamin di kita nga sugat manong Nemi kat namin pinsan nga inagasan ni Dayan. Ni Dayan nga isuti na ikari nga para kanya. Nagkasar kami birhen nga tinagikwak kadedi mo nga rabi imi manong ni. Nagaslak pa ilangan nakasarak tikas ken ko ana. Ubing pay manong. When nakaimimas, nakasarsaranta, nakasadsadiwa, nakamaymayat manong. Nga tiagdama manong ni daan kami titalo nga bunga. Ngayon sagot ni Apo Diyos kada kaming anak. Ni Marvin Jr., ni Angelica, kaya ni Jennifer. Kung nakaroon kanya, idi ni Dayan. Idi babaen ti anak mi. Uy, naipas ngayon ni Stella. Ah? Di mo kahit ni Stella tinagan na? Kaya, saan nga Stella? Iti may katlo manong na yung babae. May katlo nga anak, babae manin. Uy, adan ni Raquel. May bayamon tinapalabas, sweetheart. Kaya't mo harot nga, Stella, kung anak to, balagip mo, nga da Stella, pasitibya ko, Raquel! Wala na, isok ano, tipukpukaw mo, idi, Stella! Nasa, di ko nga, Raquel! Sweetheart ko. Dahito nga ron, manong Nemi, di pagkasarita, kagayaman ako na iti anos mo nga ng urnos, kalbasang nga inak-insend kang ka, iti messenger mo, kadag iti detalye na, kat thank you, iti laing mo nga ng tedbiyag nga ng ibasa, kat sa amin kumatad damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga dimungig kan nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Marvin. Thank you kang ka, Marvin, iti kang ka pa nagsurat. And thank you ka na giti amin nga commentators tayo, di kiti nag-comment.